Panawagan po ng ilang federasyon ng tricycle drivers sa Dagupan City na isagad sa 30 pesos hanggang 50 pesos ang regular at special premium fare mula sa 20 to 30 pesos na panukalang regular shared at special higher fare kada 2 kilometro para sa bagong fare matrix ng lungsod. Inihayag ng mga tricycle driver ang kanilang suwestyon sa ginanap na public consultation kahapon na dinaluhan din ng mga ilang mananakay upang mabalanse ang karapatan ng dalawang partido sakaling maaprubahan na ang panukala ng sabing ordinansa. Saad ng mga driver, ilan sa hamon ng kanilang kinakaharap ang gastusin sa pagsasaayos ng kanilang sasakyan bukod pa sa kanilang araw-araw na pangangailangan at panustos sa kanilang pamilya. Nilinaw din ang usapin ng umano'y pagtanggi ng ilang driver sa pasahero na ayon sa mga driver ay pinipili nilang gawin kapag alam nilang hotspot sa pulis ang lugar. Hindi nagkasundo sa pamasahe ang pasahero at driver at kapag hindi kakayanin ng sasakyan ang destinasyon sa sitwasyong malalim ang baha. Ayon sa sanggunian, mainam na talakayin na ang lahat ng opinyon, salik at suwestyon dahil posibleng mapabilang sa pagpapatawan ng violation sa ipapasang ordinansa sakaling hindi bukas at malayang mapag-usapan sa pagtitipon. Kabilang pa sa mga napag-usapan ng tungkol sa mga kolorum, tamang hatian ng day at night shift sa driver at apila na mabigyan ng ayuda ang mga tricycle driver. Layunin ng pagdinig na makabuo ng makatarung at malinaw na sistema ng pamasahe na isinasalang-alang ang karapatan ng mga driver at kaginawa naman ng mga pasahero. Sa parang ito, mapapalakas din umano ang tiwala at kooperasyon para sa maayos na biyahe at serbisyo. Sa ilalim ng panukala, 20 pesos ang pamasahe ng bawat pasahero at karagdagang 10 piso sa mga susunod na 2 kilometro sa isang regular shared ride sa mga non-holding areas. Para naman sa mga special hire o nasa holding areas o request ng pasahero, pumapatak sa 30 pesos ang pamasahe kada 2 kilometro kapag iisa ang pasahero. 25 pesos naman kapag 2 ang sakay at nasa 20 pesos naman kapag nasa 3 hanggang 4 ang kabilang. Kabilang pa ang karagdagang tig 10 piso sa mga susunod na 2 kilometro. Mandatory rin ang pagbibigay ng 20% discount sa mga senior citizen, estudyante at PWD na kalakip ng pagpepresenta ng kanilang valid ID. Tiniyak naman ng sangguniang panlunsod na isasaalang-alang ang kabuuan ng naging pagdinig mula sa suwestyon at opinyon ng mga pasahero, driver at mananakay upang magkaroon ng patas at makatarungang sistema ng fare matrix ng mga tricycle sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.